contact. Position mark. Airstrike. Kill them all.
eyes on shield. Contact! Enemy UAV overhead. I'm back on track. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
target practice while you can. We're deploying soon. Enemy dropping into the AO. Aynen. Enough practice. Time for the real thing. Enemy dropping into the AO. Power grab. Collect dog tags to unlock rewards. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Does anyone need this? Does anyone need this? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Eyes on shooter.
UAV overhead. Most wanted contract marked. Gas is moving in. New safe zone located. We've got a UAV on station, ready for flyover. Request recon Form crates flyover. inbound. UAV entering the AO. Be advised, UAV. Be advised, UAV. Out of redeploys. Watch yourself. Got gas moving in. We're in safe zone. Watch for enemy.
redeployment. Now's a good time to warm up. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Where are we going? Does anyone need this? We can drop in! Moving. Enemies in the area. Does anyone need this? Enemies in the area. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Target down. Taking fire. I've got you. Enemies in the area. Set command. Losing ground.
Enemies in the area! Trackers. Enemies in the area. Have eyes on. Enemies in the area. Be advised, friendly precision airstrike inbound. And you return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. We're bringing you home. Not over yet. Your team can still buy your release. Aid station here. Yes, I'm driving. All right, passenger. You guys buy a loadout? Enemy UAV overhead. Wait for it. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Enemy UAV overhead. Enemies in the area. Teammate redeploying to the AO. Friendly loadout drop on the way. Your teammates in the Gulag. If they survive, they can redeploy. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Marking aid station location. Objective updated. Secure that position. Enemy UAV on there. Guys, your teammates got their...
station here. Marking aid station location. I'll drive. Can't reach the objective. Run the contract. Most wanted designation accepted. You're a target now. I'll drive. Can go to Salt Mine. We can. Okay. You wanna come? Go right in the back. There you go. Gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Moving. You successfully defended yourself.
Aid station here. Aid station here. Settle the score. Grab some target practice while you can. We're deployed soon. Watch the skies. Battle Royale. All right, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Does anyone need this? Your primary objective is to kill them all. Bounty target identified. Slot the bastard.
Go. Low, low, low. Low, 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 low. Wala kang kasama, men. Wala pa. Hihintay pa lang. In-game yung iba. Si Salad Blossom, naglalaro pa ba siya? Tagal na hindi naglalaro to. Naka-online eh. Wait ko rin. Cold War. Cold War na lang. Ba? Oh, yun yung nakalagay dito eh. Green Lantern. Tayo muna. Oh. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Contact! Watch the skies. Nawala yung volume ko.
Ay, meron pala eh. Yung volume ng... There. Oh shit. Wala yung sound ng game ko, pero naririnig kita. Restart natin. Ah, sige, sige, sige. Ayan. Go. Meron na. Ina ko, na-reset yata yung ano ka. May reset. Hit ko yata yung... Tala, check ko nga. Ng game ko. Restart ko lang ah. Sige ako rin. Yo, So, si Master Doby. invite ko wait lang. Yo, yo. Yo, yo. Nag-add sa akin. Ay, may nag-i-invite. Brixel. Pixel? Ah, si Spoonik. Si Spoonik yun. Nasa Spoonik ba? Invite pa ba? Invite mo na. Yeah. Bait mo na. Hindi ko friend eh. Eh, hindi ba? Paano siya nakapasok?
Pasok. Punik. Pasok, Spunik. Low, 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 Low. Hello. Hello. low, low. Hello, hello. Neck test. Teka lang. Oh, shit. Ay, sorry. Sige lang. Ay. Ay, may in-invite kasi ako. Hindi rin siguro mag-accept. Sige lang. Tries mo na. Para maka-compisa na. Sakto ko yung kulang kayo Ayos ha. Ko alam. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Pucha. Yung alin? Ayun na nung nag-start kami pre-game may sound pa. Ha? Nag- May? May sound pa yung game. Yung pre-game pa lang. Pero nung mag-start na nawala na. Yung chat na lang meron. Buti, rin-start namin. Nakapasok ka. May bago akong loadout ngayon Bullfrog tsaka 98. Bullfrog. Bullfrog. SMG. Palaka. Malaka. Tanga na ba't ganun? Ba't sa si mobile, yung mobility ng Bison, punong-puno. Ibig pag sa Warzone, ang unti ng mobility. Sa COD mobile, yung Bison, magre-reload na 3 seconds eh. Tapos pag dala-dala mo pa yung halos 40%. Reklamo na yan sa Activision. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. That is Napag yung naglalaro sa Daylight Ha? Daylight. Di man naglalaro, nakaroon lang so di siya naglalaro. Daylight. Nag-break sila. Mark on the grid. Let's go. May kasama yata. Ala? Hindi naman siya yung party, duman ako sa kanya kanina eh. Tayo. Stadium. Tayo pag-markin nito. Natanggal yung mic ko pala. You're leading the attack. Avoid the gas. Get to the safe zone. Stadium tayo. Grabe, mali ako nang napasukan agad kanina. Gumugo yung hindi na. Push poking dun. Stadium. Stadium Tajo. tayo. Ini mau na ako dito sa Patay mo yan. Mag-isa. madami sila. Hindi, dami oh. Santim yan, santim. Mag-isang team. Mag-isang team, walang niya. Teammates in the gulag. If
If they survive, they Isa, can redeploy. isa. Yung una, isa. Isang Tapos team. hanggang sa mapunta Oo nga, sa isang team. Sa akin. Isang team yan. Isa hanggang sa mapunta sa isang team. Ano yan? Walang yan. Punta sa'yo, pre. Alam mo nga din Master Baby dati? Puta na. Indicating waypoint. Nakalaro ko na kasi Master Baby dati. Oh, ilang beses na eh. Oh, what the? Redeploy. Be advised, your teammate got their arse Walang niya. RTB in this. Pagkatanong ko, patay ako eh. Kicking off. While you wait, feel free to give these wankers Ah, a na yan. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Pay attention, you'll be out here soon. Get ready to fight, you're next. Di man tuloy ako You return nakapag to the ano. front line. You lose, your fight is over. Hawakan niyo naman kami ng loader bago kami mamatay. Yeah, you kick their ass. Stand by for redeployment. Ilang beses ko pala nagla-live pop sa isang araw eh. Umaga, tanghali, ganun. Ako? Isang beses ko lang nagla-live. Hapon, ha? Ang kasa, second floor. Ah, may tao. Abang lang pala sa dun. Sayang. Baan ko sana yun. Wow! They're RTB in this. Yun namatay. Your team is KIA. It's up to you now. Maraming pera dyan. Oh. Barbak na isa, 1,000 pa. Daan pa pala. Gas is moving. Kapinto eh. Ayun, dyan sa loob, Pops. Baka may pera dyan. Maraming pera dito. Dito, may loot dito. Okay, yung barbak sa Celtres. May pera pa. Pwede yung barbak dalawa. Setting waypoint. Cancel. Aid station marked. Jeff sa walang malakas. Mag-loot. Malakas na mag-loot. Takbo ka na dyan, Pupunta ka na dyan. Pahin ko naman yung mga kalaban eh pag gano'n. Police station ako. Thank you. Police station ako. Kasi ka Police stadium? bubuti. Balutan. Police Ibalutan stadium. dito sa downtown. Police stadium. Sige. Balutan. Balutan dito, man. Combination Balutan. ano. Sa police stadium ako. Police stadium. Di pa looted. Ang dami pang loot. May naglo-load out. Enemy UAV overhead. Nag-load out naman. Naglo-load out dito. Enemies in the area. May usok pa eh. May gitna. Farmland na tayo. Landlords, kalma ka lang. Ayun o, yung lapit lang nila. Kalmado, tranquilo. Plates dito. Waypoint marked. Anyone use body armor? May plates dyan, Pops. Enemy UAV May glitch pa ba? Wala na eh. Tinanggal na eh, di ba? Wala na, na-fix na. Pinix na lahat. Pati yung sa train station. Sniper rifle here. Enemy UAV Saan tayo? overhead. Sa bukid? Let mo muna natin to. Tapos diretso tayong port. Tapos farmland tayo. Helicopter here.
Bukid. Lipat tayo sa ano, lipat tayo dun sa kabila sa port. Setting waypoint. Taka, lipat tayo. I'll drive. Boy, lutad na yan. Eh nga pala no, di pa nakapag-reload din. Wait lang, Grab the contract. It's over. para kabala. I'm driving. I'm driving. You know. I'll drive. Hoy! Baril. Oy, May may nabaril, naka-drone? may nabaril. May naka-drone. Oh, mayroon Oh, dito. may naka-drone. Dali yun. Sakay ka na Meron dito, dyan? pa. Punta na tayong farmland. Lasa tayo dito. Tara na tayo dito. Boy, alis na tayo dito. Farmland. Okay, boy. Mamatay lang tayo dito. Diba? Sinusundan tayo ng drone eh. Okay, boy. Okay, bye. Ulit muna tayo. Load out. Tayo, wala pang pera. Wala kang pera, kalma ka lang. Kalma tranquilos. Ay, looted ang pucha. Looted? Lang. Tranquilo. Looted. Hoy, yun. Hoy, looted! Dalawa. Nice one! Tama Tama tayo. magkakotse ko, sasagasaan ko na lang yung kukuha ng loadout. I'll take the wheel. Ilayo mo yung loadout nila. Pwede Gas mong is closing in. tulak. Relocating the safe zone. Ito lang natin. Tabi ka dyan, baka ikaw masagasaan ko. Oy! Sila. Down one. Nice. May isa pa, dalawa. Full team, dalawa na lang sila. Dalawa. Sagasama. Matay na isa. Ay, ah. Wala na, sasabog na yung kotse ko. Sila makaka-loadout. Ayun. Ayun na, nasa loob na sila. Down. Uy! Meron pa dun sa kanan. Ayun Patay mo? nga. Dito. Nasa akin. May nagagalaw na. Sa harapan mo lang eh. Cover mo muna. Ay, wala pa akong loadout. Ito sa akin. May tao dito. Sa ilalim ko. Kabila pala. Meron din dito eh. Dito ah. Moving. There, I got movement. Okay, push ko na. I got my loadout. Hawa ko na loadout. Dalawa sila. Jet. Setting charge. Oy, puta. Ayan, C4 yan. Oy! Down na. Uy! Ah, Ito, Lumabas? dahil. Ang galing nun ah. Lupit naman nun. Tangina yan. ikaw mag-ghost Jet. Kuha lang ako foods. Sige. Ano daw si Mr. Dobe? Kuha ng pagkain. Anim yung perk ko eh. Ilan yung perk niya? Tatlo lang may lalagay mo eh. Diba? Tatlo lang eh. Anim. Saan Anim pag anim? naka 6 kills or 4 kills ka. Ayun. Pag magiging anim. Yun. Nag-join din. Langit lang. Start nyo lang. Kalma lang. Ginagawa ko langit lang.
Tara, game. Ikaw leader eh. Kanina ko lang nalaman. Oh, Kaya ko host. ba leader? Will follow the leader. We will follow them. So, you know how to speak Chinese. Kasi, siyang Chinese. Half Pinay din, half friend niya. Pinag- siya, yung girl. Kasi alam anong meaning ng woai. Anong meaning? Iya. Iya. Ah. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Enemy Ay, sini umutot. Pabala eh. enough practice. Time for the real thing. Bala pa ito pa, may bala pa. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Kaya para safe. Yo. Safe drop tayo, safe drop. Scavenger, hindi safety drop yun. Kahit nasa anong pulot mundo ng... Kahit nasa pulot mundo yan na... Sige, safe. Pwede naman yun eh. Kung mayroon dun eh, di... Lipat. Tayin Pag natin. nanata, lipat tayo dito sa bounty. Pag nanata sa sabi, bounty tayo. Yes, sir! Buta sa TV station silang lahat. Ewan ko baka sobrang init ng sabi dyan sa mga tao. Pagka, lang yung gustong-gusto nilang ano kamera sa likod ko. Pera. Pakupay ka. Pabilisang pera. Ako na nito na sa likod ko. Wala naman yata eh. Mauna pa yata ako. Meron. Unahin mo. Kukuha pa dyan, nasa likod ko. Your primary objective is to
Kuha ka baril. May sumusunod sa akin ah. Supply box identified. Marking location Ako now. baril. Ay, si Mr. Doogie ko lang. Planting Claymore. Uy, To the ang next bilis. location. Sobrang bilis. Wala ako nito, Punta ano. sa kabila. Gagawin tayo sa isang. Tandaan ba rin dito? SMG over here. Objectives updated. Move to the next location. Sniper right here. Kaya na game bike. Tapos ko lang. Uy na ko ito. Uy na ko ito. Be advised. Wait, Enemy no? team is tracking your location. All supply boxes found. Solid work. Saka loadout. Pera. Tapos na kayo dito. Ay, wala palang shot dito. Sabi tayo. Mark the buy station. Puta, kala ko may tindahan ulit dun sa baba. Load up. Tara. Tara, loadout na. Tayo sa ano? Bangko. Ay, ako pa pala. Sakay. Sakay. Kakasa tayo dito, huwag kang mag-alala. Rampa tayo, rampa. Uy! Sayang, bigat mo. Nababangga ka na ngayon eh. Yan eh. Namamatay ka na. Oo nga. Inon na yan ni Uy. Warzone S3 Patay. Uy, muntikan na. Daming pera oh. May armor na kayo? Ay, baba. Ano yan ha? Tingin 100. Parang ano? Loadout drop headed your way. Enemy Ayun, UAV overhead. Great mark. Let's do that. Anybody need this? Puta, sila guns mo. Anong balak mo? Saan ka pupunta? Tataas pala Ano yun. ba yun? Wait lang. Tama ka dito. Hoy! Putang na, ba't ako yung flashbang ko? Tama ka dito. Gitna ng bilog yun, no, sa tower. No. SMG. Raj! Ano ayaw nyo? Great mark. Let's do that. Some body armor. Thank you. Tatay ako. I'll take the wheel. Tama. Na-excite ako. Kam tayo dyan, kam tayo. Uy! Munti yan na namatay. Tayo dyan, kam tayo. Nada, Brad. Ay, ito na ako yung binigyan pangalan na yan, ah. Yan ang nagbubuhat, si Spunik. Yan ang tagabuhat oh. Saan lang naman Literal. Kalaban. Madalang lang yung 7 kill na yan. Eh, parang ikaw nagbubuhat eh. Sumasakay kami. Ito sa taas, uy. Taas tayo. Taas lang. Kuryente ako din. Wala Poste ka akong ng sniper. kalawan, dito po. Poste ka ng kalawan, dito poste Maganda ng pag ano. naka-sniper. Ayun na. Oh, shit. Someone shooting me. Tangin na, camper siya Word. dito. Camper dito, camper. Ay, gagi yan. Diyan na sila, men. Nakabang lang siya. Putang, ay nang hiya. Tango. Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Diyan sila. Brakan. Kita mo? Hostile Ah, moving. hanggang. Dalawa. Uy, tangina niya. Ay, Dalawa yung nandun. Dalawa. Survive and you can redeploy. Oo nga, dalawa na. Sabi ko nga sa'yo, Nasa loob. dalawa. Oo, dalawa sila. Fight kicking off. Ayun, ang lakas nun You can nakados, always ah. have a go at these bastards while you're waiting. Give them some Nakakalabot talaga pag yung kalaban mo naka-ghost skin. Nakabahan ka talaga eh. proper fight here.
Kasi mamaya sa mga naka-ghost mo, malalakas eh. Pak. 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 Ano ba? You win this Ano ba to? fight and you return to the front line. But if you lose, Puta. you're done here. Why? Bakit shotgun na naman? Stand by for redeployment. Yun na sila. Your teammate is Gago. Uy, gago. Lagi nagpasya yung keyboard. Nagpasya yung keyboard. Ay, shit. Ba't nandito ka na, Spunik? Gago. Kanina nandun ka. Sama ano. Galit na galit si Gago. Napatay mo yan? Ah, napatay. Ay, Tapos? hindi. Namatay din ako. Namatay din ako. Mas nauna ka pang... Nalo sa gulat. Mas nauna ka pang ano, napunta dito sa akin. Nanalo ko sa gulag. Alam mo yung kalaban ko, yung nagpas yung keyboard tapos galit na galit siya sumisigaw. Ah, sush! Balikan natin Galit na galit loadout siya, boy. natin. UAV tayo. May pang UAV tayo kanina. Nasa ano yan? Nasa tower yan. Malamang sa malamang. Tambay lang yata yung mga yun eh. So alam. Natin sure. Hindi natin malalaman. Hindi natin susubukan. One way to find out. loadout drop headed your Uy, way. Oh, yun na lang. Huwag Hoy. na tayo dyan. may bumabaril Balikan din. ko yung baril ko dyan. Check na natin. Check natin. Pops. Tara, ghost na kayo. Tara. Gado. Gas is moving One in. box lang to, one Safe box. zone located. Tapos balikan natin yung loadout natin dito. Waypoint Hindi marked. dito. Move. Saan dito? Waypoint marked. Move. Tapos natin talaga yan. Tapos. Ah. Magic kaya na. 30 ammo lang meron ako. Magic ko kayo. Kahit time ko kayo. Oh, boom. Bigla ako nagka 210 ammo. Oh, panis. Oh. Panis. So, tara, balikan na natin yung loadout natin. Magic shot ka pala. Yun. Magic yan eh. 30 yung ammo ko. Nagawa 210. Magic. Yan ka pala eh. Eh, bigyan mo nga kami ng Magic. ano, magic selfie. Magic ko kayo. Mananalo tayo bigla. Magicin mo na kaagad para hindi na tayo maghirap. Win na kaagad. Plus sa heartbeat. Aray, naipit ako lang. Oh, ba't Kaya wala tayo yun? natin. Baka nasa aray sila sa taas. Yung pwesto ni Spunik Luma pa kanina. yung mga baril ko. Hoy! Dito po ang Oh, R98 bakit? ko, pero yung Yun, bullfrog ko nawala. Saan yung bullfrog ko? R98 ko lang yung nakuha ko, yung bullfrog ko nawala. Linot nila. Kita ko yung mga baril ko. Dito ako namatay eh. Gas is inbound. Wala Ay, na. R98, Nag-glitch agad. R98 lang yung nabalikan ko. Linipat Wala yung nila. bullfrog ko. Got a handgun. Ang Tinago. magastos na na. Hindi, biglang Tinago nawala nila. eh. Nag-disappear. Nakikita ko pa eh. Pati yung bullfrog ko nakikita ko rin. Nakakita ka yung bullfrog na yun, lintek. Ghosted na sila, wala na akong mga heartbeat oh. Puta. Nawala bigla yung baril Natuloy natin. akong sniper. Tuli, isang baril lang yun na ano, natira. Mukhang 98 ko lang yun natira. Armor box. Meron ako. Gamitin ka. Na-drop na. Baka kayo sa akin. Baka ako papunta dyan. Grid mark. Let's move Drop out. loads. Hmm. I got small cow here. Some body armor. Oh, no. Dodge, armor box. Enemy UAV overhead. Di pala ako nag-ghost ng pucha. Buti hindi ako Nagawa nag-ghost. mo. Bakit? Nakuha ko pa rin yung baril ko. Yung ano ko. Overkill. Sana, Ah.
Ako din dalawang baril ko yung kinuha ko kanina, tsaka yung pinanggos ko, tsaka yung Kar-98 ko natira na wala ng bala, mint isa. Ano, mag-drone tayo. China Drone oil. ako, ah. Drone Enemy tayo. UAV overhead. Drone Tanong na. daming pera dun ah. Puro UAV ah. May ibang team naman. Sa gitna na ba tayo? Sa gitna na pala tayo eh. Georgie, where are you? Hold on to find you. Georgie! Doon na. Tatlong team doon, no? Hostile maneuvering. Anybody need this? Eyes on target. Ayoko na lumapit. Malalaman na may kalaban. Tatlong team din sa salt mine. Body armor here. Meron kaya sniper ammo. Uy! Shit! Ayun. Ano yung plant mine na yun? Ako naglagay nun eh. Sa akin yun. Ba't akan sumabog? Dahil C4 yung sumabog sa pinto. Nung pumasok kayo, bakit sumabog? Bakit? Sasabog ba yun? Tamaan niyo sa akin, no? Di ka naman dinedetonate eh. Baka na ano. Pag Wala napindot eh. mo ata yung reload na 2 beses. Oo. Hindi ka naman ano eh. Action na 2 beses, yun ang sasabog. Mataas na ako dito. Head for Yun target na. location. Hoy, may kalaban dito. Kakain ito, no? Waypoint mark. Move. Parating Tapos, dito? sniping first. Lalaban sila. Ito, Got it. babanatan sila doon. Ito ako ng high ground. Ako dito. Snipe ako dito sa taas. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. Oo, sa gitna tayo eh. Waypoint mark. Dito, safe dito. Maraming claymore. Ayun sila, dalawa sila. Waypoint mark. Move. Dalawa Lapit sila na ba? dito. Palapit? Maneuvering. Palapit? No, nagka-camp sila dito. Saan ka? Nasa ano ka? Nasa pinakataas ka? Sa array? Sa pinakataas ako. Ayun sila, nandun sila isang team din. Contact front. Babaril lang sila. Ikaw ang UAV Kalaban din namin sila. ah. Ito ang UAV nyo. Okay. Tango. Camp sila dito. Contact front. Contact front. Tan na siya. Cancel. Puta, nakita ko. Cheater ba yun? May nag-drop dito. May ano pa, may Tayo isa pang ata. team din sa may ano, din sa may pagkakampan nila. Yung cheater? Yun, nakita niya na ako. Hostile maneuvering. Na-abort na nila ako dito, aborted na ako dito. Tumalbog! Gusto ko mga dito Yun na yun. smoke para di ako makita masyado. Kala ko naglo-load out Hindi ka sila eh. may... Hostile maneuvering. Doon no? Bata ko smoke, tumalbog. Binato ko nga dito para di ako makita, doon tumalbog. We're in safe zone. Watch for enemy. Ayun, babarilin silang dalawa din, oh. Yun. Yan pa dito. Nakita na naman ako. May dalawa dito sa rooftop. Ito na. May vehicle. Meron din dito ng isa. Uy, may nasa baba na! Broke na yan, nandiyan sa baba mo, Master Dobe. Broke na yan, Okay, broke na. na-revive yan dito. Grid mark. Let's move out. Yan ang baba mo, Master Dobe, ah. Broke again. Broke ulit nandun, broke ulit. Tada lang. Nakta yan. Tama. Oh, may isa pang team. Pinatay nila yung ano, ang kalaban na. Isa pang team. Galing. Ghosted. Amo Pero ba pa pumatay din sa kalaban dito? Ang pumatay dito? Ako pumatay ako. Kala ko kalaban. Nice. Bahan ako eh. Yan pala yung SPR ko eh.
Bangkay. Buy back tayo isa muna. Buy back muna tayo Wala isa. wala buy station. Ito pala. So, gamitin nyo na lang. Anak pa. Tapos balik na lang kayo. Ako na lang mag-buy back pera. Ako na lang mag-buy back. Tara, Bilhin sabayin din tayo ako yun. para... Ito na lang, uy, dito. Yun na nga ako. Naku. Ang pagod ko. Alis yan. Naku. Ako! Oh! Oh, naku. Sasabot Ang lisensya. Ewan naman ako lisensya, wala nang driving lesson. Are you insured? Wala lang driving lesson. May lisensya. Kailangan ako pag-driving lesson pero may lisensya. May Dito na ang may UAV, oh. Tama. UAV. Talaga na din. UAV ka na ba, son? babalik ba Wala kayo na doon? pambili ng secret. Light vehicle. Oo, babalik pa kami. I'm driving. Tama. I got shotgun. Saan mo nagamit mo, Jeff? Balikan ko yung gamit ko. Andun sa dyan sa green mark. Safe zone located. Saan na tayo? Wala akong makitang kalaban so far. Ay, ito, loadout mo. Ito. Nawala, ito, dito. Kala ko nawala na naman. Dito. Kala Sa na, kalaban naumit niya. na naman. Ito yung loadout mo, yan. Kala ko, naumit na naman. Ito, may armor dyan. Tingnan, Oh. oh. Body armor. Armor. Got some Satchel. body armor. Satchel, go. I'll Ito take na, that. Satchel. Sana, first come, first serve. Loadout sa baba. Moving. First come, first serve basis. Friendly UAV overhead. Huli mo. Hindi ako si kuya. Head for target location. Ito, may papasok sa atin dito sa likod. Pwede pa nagsisiyan. Saan sa blue? May isang team doon sa blue ping, ah. Sige. Meron din si Green. Enemy UAV overhead. Sino sa pin? Heading in. Huwag mong sugurin. Na. Kaya akong sipag dito. Lagyan mo si sa daanan nila. Na. Ano ba yun? Ala, hindi. Buwisit, matras. Enemy vehicle. Pupansin yung matras. Naka-ready na yung sipag, eh. Mga to. Pakal. Buy na lang natin yung zone. Uy! Tapon pa ng grenade, oh. Nabahan ka. Nagsayang ka lang. Baka may Hindi, maglalagay dito napulot sa ko likod. yun. May nag-loadout. Ano, sipag yung gamit ko. Napulot ko yung Centimex. Sabi na to ko sa inyo. Mex? Baga tinakot lang kayo. Ito, nainay son. Tana. Naglaban na sila. Contact. Iyak. Oh, kalma kayo. Kumalma. Huwag mo na kayo bumakal. Malalaman tayo. Ay, kalma de. Kalma. Kita na ako, ah. Alam nila. Dito. Oh shit! What the? Oh, may nagawas na. Patang. Ah! Yung ano pala nakapatay sa akin. Kala ko yung ano. May dalawang team. Number. Iiwasan yung Iwasan yung... May sasali ba? Meron. Koy. Kala ko may sasali kayo. Ikoy. Hindi ko ma-invite. Yun. Ah!
Check your gear and weapons. Please make it ready for deployment. Oh, you're kissing me Start warming up. yesterday. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Hoy, tara na. Sir. Sir. We have a three choices and we have a lot of choices. Ayun, no? Yun! Stone Mountain ng Pinas. Wait, disregard. 1, 2, 3. We have a 3 choices. Stone Mountain. What? I'm moving. Oh, may kasunod tayo, may kasama. Tatlo din. Guys, enemy team is tracking your location. Mounting targets been marked. Baka tinding ko kunin Sobrang nun. dami lang. Targets are up. Get to work. Safe pa naman nun. Kala ko naman ba? Safe na tayo dito. Putang ina dyan, no? Ba't sobrang lag ko lagi? Ito na. Boy ka pa naman ah. Uy! Ganun na pumasok. Cancel namin. Go. Wow, sa likod ko, sa likod, sa likod ko. If they survive, they Sa likod ko, sa likod ko. Nice, nice, nice. Team wipe! Uy, Team wipe, lupit team wipe, mo! team wipe. Nagti-team wipe. Sorry. Kapatay lang ako ng huling boy sa kanila eh. Ah, lupit ah. Dito mo tunog yung pinto pag binubunggo. Tagoy na. Ba't ganun team wipe pero wala sa akin yung kill? Ano yun? Kanino yung kill? Marami yung damage ng isa. Nasa iyo yung kill eh. Thank you. be advised. They got their ass kicked. Lang yata. Paano nga naman dun ako? Ah. Atapo. An. Ay, Warzone. Wala na tayong kasama dito.
upgrade here. Patay mo na lahat eh. Wala na tayong kasama dito. Ala, nakakalusot sa doon sa may ano, doon sa may hagdanan. Thank you. Hindi. Hindi ako. Loadout. Hindi ako gumamit pa. No? Buhay na pala eh. Tama, loadout na. Uy, module mo daw. Module. Hindi mo natapos. Tangin, hindi ako kausap. Ay, kala ko. Tapos ka. Ano daw dyan? Tapos yung module eh. Iman na kayo na eh. Target down. Well done. Daw to. Tama, loadout. Ah, pera. Loadout na yan Top para, pera, drop na. para sa ikaunlad ng ating bansa. Panahoy, pera. Target. Hoy! Tara na, punta rin ako pera. dun. Punta rin ako dun. Ayaw mo, bubuhatin ko yung pera para Hoy, dito sa'yo. na lang tayo. Saan? Di ba talaga? Nandun, Di ba tayo nandun talaga? na, dun oh. Galit si sir. Yan ako. Galit sir. Ang gulo niya. Gusto ko yan. Magulo. Eh, dito, oh. Ayaw mo na, binuhat ko na yung pera para sa'yo. Ayoko nun eh. Hindi na ba manan ako. Kanya ka ng tindahan. Loadout drop headed your way. Ibala ko ah. Ah, sige. Does anyone need this? Friendly UAV overhead. Wala tayong kasama dito. Tabaw. Pabili pa isang UF. Pinatay mo Mamaya na na lahat lang yung yung pampa. kasama natin. Kasi yung nga yung hindi bakit ganun eh. Kaya pumatay eh. Pinim as wipe. Yun na, yun yung gas. First wave. Oh, may pera pa dyan ah. Takbo na, first wave, boy. Takbo na. Yun na yung pera. Doon na tayo bumili, takbo. Takbo na hanggang maaga. Light vehicle. Pump UF, pump UF, pump UF. Bumili ba kayo? Yan. O, mag-isa lang to. Putik. Sa tingin mo, Natakasan pa tayo. mag-isa lang. Isa lang eh. Yan na, nag-UF tayo, di ba? Isa lang siya. Oh, napunta sila dito ngayon, dalawa. Apat. Sige, mag-barrel lang kayo dyan. Sali kami sa barrilan, hoy. Sali kami. Apat, tatlong team. Moving. Tatlong team na sila, 5 na sila dun. Magkano tong isa, oh. Naglo-load out. Hit and run natin to. Naglo-load out sila. Naglo-load na nga sila. Santem yung nandiyan sa Gwinping. Ako Ah, kasi. nasa buy Dalawang station. team. Oh, nakita na ako. Tae. Wisit. Nakita ako ba? Copy. On my way. Teammate has entered the gulag. Nasa taas ng bahay. Surviving earns them redeployment. Dalawang team. Imposible namang santiblan sila. Dalawa yung nasa loob. Putang ina naman, oh. Down isa, down isa. Oy! Teammate got their ass kicked. Hindi ko siya nakita dun ah. At this time. Siyempre. Enemies in the area. Ina-down ako dyan. Ha? Panatak mo na, first wave yan. Loadout drop headed your way. Bilis ah. Ang sa ano daw eh, sa
Abangan ka. Ay, Bumag siya. so mapot. Oo nga eh. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Saan na daw eh. Saan yun? Sa battlefield daw yung zone nila. Apoy eh. Apoy yung zone nila. Fight's kicking off. Sa ano diba sa Code Get ready to Gas? fight. You're next. Sa Fortnite Thunderstorm. Sa PUBG Blue Zone. Code them Blue Zone. You win this Nakabutan fight, ka rin? return to Battlefield the front lines. Firestorm. But if you lose, you're done. Oo, napatay siya. You're up, soldier. Now go sort this Abangan fucker siya. out. Tagal pumutok nung ano niya, stun niya. Talads! Pwede pa. Your teammate is redeploying. Stand Sige. by. Laking loadout. Masyadong malayo. Pag-loot na Ayaw lang ka siguro na kami, malapit. dalawa pa kami. Pwede na isa. Sige ko na lang. Di pa looted. I got an aid station here. Mas doble, wala pang pera. 1,000 pa. Ito ko ngayon eh, bakit? Ngayon na, kahit hindi pa boss. Ngayon na ako. Uy! Abot pa. Uy! Dala ko. May recon sila man. Ayan na. Ba mo? Tangay, sinalubong ko yung bala po. Naka-loadout. Mugod ngayon ah. Diyan na ka ba? Diyan na ka. Sweaty gamings. Diyan na ka ba ya? GG ka na? Oh, sige, sige. O GG. Aga. Module time. Fight ba? Tara, may. Pinag-module na oh. Tan eh. Module mo na bago Warzone. Di ako ang kausap nun, sabi niya kanina eh. Siya pala yun. Pero kinakausap niya na. Oo. Ayaw pa aminin, no? Oh. Pinapagalitan eh. Bata lang ba yun, boy? Bata ba yan? Oo. 11 years old yata, Yes, hindi ko diba? alam eh. Ang ina, 11 years old. Kay US din yun, no? Hindi, hindi ko alam. Oo, kala ko. Sa ano yata? Alam eh. Cotabato? Oo, lumabot yung hanggang doon. Check your gear and weapon. Planes are making ready for deployment.
Start warming up. Stand by for deployment in the war zone. Meron na. Tara. Good. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got gas closing in fast. Get Ilan? to the safe zone. Hard na. Markang bungo. Huwag ka na. Nadula. Excuse me po. Copy. On my way. Contact! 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 Enemies in the area! Contact! I found this. May pupunta sa right side. Ay, may kumuha na. Dito sa island. Enemies in the area! Mark, move up. Mag-walk ka dyan. Eliminate all targets in the AO. Dito. Kinuha na. Man, kinuha. Contact! Dalawa. Tangina. Taas sila. Finisher ko yung isa mo eh. Nice. Survive and you can redeploy. Nabawi. Wala pang bala. Iba rin. Fight's ready. Kasi manatas lang iba. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're Ano gone. na may battle ako? You're up, soldier. Now go sort this out. Come on, Rambo. Bueno, para Stand by for redeployment. Kaya... Salamat sila. Ang dami nila. kaya ang dami nga eh. Ito. Hindi lang yung kanina. Enemy contact. Dami dyan sa my part. Tawag niyo sa amin. Tawag niyo live ping ko. Armor down yun. Ang ba yan? Sa ilalim ng tulay. Tara. Down yung isa. Basag. May umikot dyan sa inyo. Nice, meron umikot pa isa yung sa inyo. Meron pa na. Saan na yan? Sa likod mo. Oh, yan. Yan lang. Yan lang. Armor up lang ako. Crossbow? Ano? Combat bow. Yeah, malakas yan. Kay Rambo. Paresi ako eh. Kunin ko na to. Rambo? Oo. Kinuha ko na. May ano ako. Yung sumasabog. Batra. Dubi, Oh, please. di pa wipe yun May fuel. Pili tayo. Paano nakakuha kayo? Sila kagad ng ganun. Got an assault rifle. Enemy soldier incoming. Oh, Got an bumabalik. assault rifle. Ay, hindi. Ito sa akin. Meron sa akin.
Dito. Yun, nakuha ko siya. Nice. Very sneaky, little bastard. I got mid-cow here. They've been through here. Gunned it up. Disregard my last. Out pala. Polluted dito. Finisher ko yung isa, hindi ako nakita. Inaapal ko siya sa dalan. Narinig ko eh. Kala ko nung una kalaban. Meron dito. Saan sa scan? Eyes up. Oh, We need to okay. mark them here. Ayun na. Tata syempre. Ano iba? Sa taas pa. Babay ating nakita ko eh. Try ko nga tong pana. Oh shit. SMG over here. Lakas naman nun. Ayun sa taas oh. Sige, Kita sige. mo yan Jet. Kasi precision ko. Ay, nawala. Ayun, taas pala ng ano nito. Ang drop niya no. Kailangan pala malakas ang aim ko. Nabobong siya naman. Oo. I found this if you need it. Ano yung gas? Tara, yung kotse na lang. Ay, wala na. Tara na. Ay, We're shit. dead man. Ang layo, sobra. Natin nakita ulit ah. Light vehicle here. Yun ang chance yung sasakyan. Oo. Wala, nasa fast side pa tayo bro. Try ko. Try mo. Kaya. Mag-start kang mag-left. Sunduin ka namin. Right dapat. Okay, gitna tayo. Hindi, right, mas malapit sa right. Oh, buti hindi ako nababangga. Ano? Ay, ano pala. May portrait pala kayo. Nice one. Pumunta ka sa side May ah. trophy ako, may Nababangga ka. trophy Ayun, okay na. Wait lang. Ayan, sakto. Let's go. Good shit. Quick loadout dyan, no? Sa inyo, men? Oo, tara. Dito na lang. Hunted pala ako. May nag-loadout dito. Nandiyan na, naka-ATV. Jet. Tara. Koy. Tara, wait. Ay! Buti hindi ko pinasabog. Patubugin mo. Nice. Tara. Uy! Nabangga ako! Oh, la. Alis, sige lang. Daya naman nun. Nababangga na ngayon. Oo, nababangga ka na ngayon. Nagpanik din ako. Nakakabangga na pala ngayon. Ba't kanina di ako nabangga? Sakto yun. Then, nakataas ka sa, ano yun, di ba? Tumalong ka. Got gas Oo, inbound. sakto siguro. Sakto. Okay. May loadout dito. Uy, may tao sa taas. UAV ko. Ay, hindi malayo. Ang layo pa pala. Extra kayong plates. Yun. Ito. I have eyes on a care package. Pamela. Body armor here. Anong bibili natin? O, pang loadout na lang sa akin. Tara, alis na tayo. May tao Got a pala vehicle doon. here. Need a ride? Pasok tayo na. Second wave na yan. Second wave na to. Oh, may king dyan sa likod natin. Strap in. I'm driving.
Glitch pala yun. Oh! Ay, hindi ako namatay. Oo nga pala. Ay, hindi. Hindi naman. Oh, okay naman. Kalimutan ko. Pinalit na ulit. Doon ka siguro namatay sa ATV. Kaya siguro, naipit ako. Oo. Pamark pala. Saan tayo tatambay? Dito sa hotel. Hotel. Baka may nakapwesto na. Wala naman sumisi. Wala naman May sa tao sa taas. ano. May tao. Narinig ko. Sa ano na lang tayo. Bahay. Talk mine. Wala na meron. Bounty target has been marked. Meron ba? Kill 'em. Koyo si Koy. Baka ako lang siguro. Baka. Yung bounty, nasa ano lang. Oh, yun lang oh. Moving. Baka natin. Wala pala akong sniper. Sa atin circle ano? Ah, hindi. Parehas lang. Parehas. Nakapwesto na rin yung mga yan eh. Di na alis dyan. Ay, kung di mo gagalawin. Ay, nasa bahay sila, men. Yellow house. Taas. Pero, camper eh, oh. Crouch walk ba eh. Enemy UAV overhead. Ito, pero may Got some position cash akong here. bitbit eh. Para saan to? UAV na lang? Ayo, oo, kahit ano. Sniper. Pati yung taas kinuha natin eh. Game pass. Oo, akyat ako Uy! doon. Jailbreak in the gulag. You've got Oh, jailbreak ko. Kala ko fire sale. Parehas kasi eh, no? Dapat iniba yung color code, ano? Hmm. Dapat pag jailbreak, mga pula, mga ganun. Kaya ako eh, para makakasa. Jailbreak is active. Watch the skies. Na 53, naging 70 ah. Pin, Enemy dropping into the AO. dropping. Setting charge. Got gas inbound. Safe zone relocated. Dami, Target spotted. Request recon Contact. flyover. Activate ko na yung ano ko. Kapag yan, men, binabaran Ano mo. Shit, sayang. Sila nag-drop sa may bounty. Oh, loadout nila dun, min. Oo. Nakakuha. Great. Sayang. Let's move out. Disregard my last. Dami. Be advised, UAV is bingo Ay, wala pa dito. for resupply. Grid marked. Let's move out. Konti na lang pala ba? Wala pala tayong balang po. Tay. Wala akong bala sa baba. Pinandito sila, men. Target is down. Well done. Enemy contact. Tao pala dito sa... Saan dyan, men? Dito siya kanina.
Pag may nakita kang extra AR dyan, so bakit yun? Target sighted. Ano kaya yun? Ano pa, sarap sniper nila kupal. We're in safe zone. Watch for enemy. Wala dyan sa baba. May tao dyan kanina Enemy dyan. contact. Ako na sa bahay. I got mid-cal here. Enemy Oh, contact. paano ko yun na-mark? Tingnan mo, na-mark ko siya oh. Kahit nasa bahay. Enemy Hacker, contact. hacker. Hacker. Target Kaping sa sighted. loob. Patay Baka si nandiyan Gago. ikaw. Wala ba? Dito men galing na sa bounty natin Target sighted. Dalawa na ikita ko. Mga Target roses sa sighted. akin. Hintayin natin, bibili yan. O baka dito. Got a vendor if you need gear. Oy, naka-snipe. Kaya bumili ang ammunition? Magkano ba yun? Kalaban sila. Move out to guard my last. Contact! Ito. As 4-5 ba yun? Enemy UAV 4K. Okay. Sa likod Meron natin. pa sa likod natin. Hindi lang ako bahala saglit. Kita-kita na lang tayo. Oo, ayun. Daling ko sa Tayo dun sa taas. daling ko sa taas. Going in. Gas on my left. Contact. Tutukan sila dun Huwag muna tayo magingay. So, bahala. Bawasan sila. Ito lang yung bahala. Baba ko na yung mga bahala ko Anyone dito. need this? Small cal high cal is here. Does anyone need this? Bahala na. Bahala. Anong kailangan nyo? Kasi yung secondary ko ano eh. Puro AR ako eh. Ito yung sniper ah. Binaba ko. Naka-sniper ko eh. Sige nga yung may bala, ayun. Baril ka ng sniper. Gas is closing. Get to the new safe zone. High cal. Ah, wala akong sniper. Ay! Napindot ko yung 2 beses yung action. Yun. Saan na sila? Dito pa rin sa likod natin. Contact. Gaabangan pa rin sila. Ayun nandito kanina. Malayo yun eh. Heading in. Pasok. Ayan na. Oo. Kayo. Baka maipit. Left tayo no. Ito muna tayo. Kung gusto nyo. Moving. Ah, left? Saan? Disregard blast. Contact! Does anyone need this? Disregard blast. Gas is Commander moving. here if you need equipment. Tara dyan tayo. May nag-loadout dun eh. There! I got Bumili movement! dito. There! I got movement! Natatalo na ako. Diretso na tayo sa ano. Salt Wait, mine. disregard. Wait, belay that. Oo, dapat kunin natin yung high ground kaso. Heading in. Tara na. High ground tayo. Far left. Great mark. Let's move out. Pero nandito men. Dami nila. Tara, iwas. Habang busy. Contact. May na-down dun. Tingnan natin. Moving. Pin. Oh, naglalaban pa sila. Enemy UAV overhead. Yung pala tayo ghost eh.
Ako ghosted na ako. Ikaw. Is dalawa lang ako. Person. Baka meron na din dito ah. Ay, meron na siguro eh. Akit din dito mga yun. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kunin natin, paikot tayo dito. Yeah, move it. Bundok. Oh. Paikot tayo dun. Para safe. Armor pa dito. Loadout drop inbound. Yun oh. So, dot. Isang box na yung sa atin. Layo pala. Ika? Is still active in the AO. May campground dyan ah. Dito. Vendor here if you need equipment. Yun na yung gas. Got gas moving in. Pasok Uy, pa ano yan. para sa... Moving up. Meron doon? Mind. Disregard. Then, tinignan ko lang kung pasok. Tao dito, men. Harapan ko lang mismo. Harapan ko lang mismo. Ah, yun. Sa damuhan Sa buy ako. station Nasa siguro damuhan yun. sila. Nasa damuhan sila. May loadout sa harapan, men. Dito ba? Sa harapan lang. Oh, men. 38. Harapan ko, 38. Ito. Yun na yung gas. Strike ako dun. Basag dyan. Down na isa, men. Down na isa. Dalawa na. Nice. Ay! Ubus bala ko. Meron pa. Ah, clown yan. Clown. Hindi ako nakakano. Nakit. Ayos lang, ayos lang. Takta. Ano pa? Nabuhay nila yung isa. Nice, nice. Holy shit. Sayang, walang pera. Kaya na yan. Ay, pa. May umuubo pa sa loob. Ay, ikaw pala yun. Oh, yun. Dami mo ng stock dyan. Baka lumipat pa yung circle sa'yo. Kaya ako eh. Holy shit. 9 targets. Kaya mo remain na lang standing. silang Sort them out. magubusan. Oh, yun. Nasa open. Target spotted. There, I got movement. Nagawan pa tayo ng campground eh. Gulo. Tumatawid, men. Left side, tumatawid. Di nila alam yung... Ah, tataas. Pupush left yung kasama niya. Holy shit, pro move ako dun ah. Kaya siguro.
Nice. Ano lang. Ay, hindi pa pala. Dami pa. Oh, sa left mo lang. Hindi nila alam yung spot mo. Bobo. Targets remaining. Good work. Yan na. Last one sa... Yee! Di ka naging clutch. Come back strong next time. Ang kasali. Si Daily Plate nag-i-invite Baka may kumpleto sila siguro. Baka tatlo. Tatlo din. Ano Master Doobie? Pag plinayagan ko eh. Mawawala kayo. Ay hindi. Hindi men, ano, tawag doon, ako yung leader. Ay ikaw ba? Oh shit. Kaya pala. Kala ka. Ulat din ako na wala. Ay, sabi ko, hindi ko pala nakwit Master Doobie. Hindi ma-invite, hindi ko ma-invite men. Try mo ulit. Invite ko na rin eh. Baka nakaano siya. Okay, again. Yung party lang naman. Anong pagkain eh. Sayang yun, platsyana yun. Sana lang eh. Di daw maka-join Lodge. Eh? Oo men, di daw maka-join. Sinong party leader sa atin? Si... Ikaw men, Ay, ko ba? Ah, sige. Alis muna ako. Ikaw. Wait lang. Testing ko, sabihin ko sa'yo mag-join. Naka-public ako eh. Yung party privacy ko eh. Kaya, join ako ulit sa'yo men. Oh, sige. Restart. lang daw siya. Ah, sige. Lolo ko na siguro.
Talo Lakers ang pucha. Talo Lakers ang pucha. Talo Lakers ang pucha. Line na siya eh. Bait ko. Baka ma-join na yan. Join na ako siya. Yo, Di pa rin ayaw? ako maka-join. Ayaw pa rin? Ayaw talaga. Oo. Laging lost connection to host. Baka yung unang invite ko yung na-accept mo siguro. Di ba ang dami kong na-send? Hindi, kahit na eh. Kaya na Kahit sa mga ba? bago. Sayang yung una, no? Sayang, dapat pala pinatay ko muna yung tatlo dun. Yung isa. Sayang. Nandun na eh, no? Oo. Ito yung nauna kanina kung kompleto tayo. Kompleto pa yung magkabila mong kalaban eh, kanina eh. Ay hindi, tatlo pala. Tatlo. Kasi 7 eh. Natira eh. Oh, trios lang naman, di ba? Oo. 3 years, man. Tatlo. Oh, dalawang team. Kompleto pa yung kanina eh. Kalaban mo eh. Pero namatay sa gas yung dalaw. Yung... Oy, nangyari? Oh, ba't ganun? Ano nangyari? Yo. Yung NAT type. Ba't kaya? Ba't kaya?
Enemy soldier incoming. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Contact! Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Be advised, gas is closing in. See to the safe zone. At. Buat there. Does anyone need this? Yan na ba? Yun na. Okay. Yan. Yung ano eh. Dami pala. Positive ID on the mountain. Sort them out. Taking fire! Kill them all. Into the AO. Ah, shit. Wait lang, sir. Oh shit. May kalaban, may kalaban. Ilan yun nandyan? Saan nakita ko? Sa loob, sa loob. Ah, mamamatay na ako, pre. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. No, thank you, thank you. Uy, meron pa. Meron pa isang team Here we yun. go. Get yourself sorted. Tama naman. Mga na yun ah. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Tara ko Sort 'em dito. out. I'm gonna get off. Sakit na lang dito, Jer. Got a vendor. Fire station? Got a vendor.
Mental station. Dito yung kalaban natin. Dito yung bounty ko. Wala akong Dito, taas ko men. Wala mo baril ko. Oh shit. palapit ulit. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Takbo na ako doon men. Wala. Alam nila papunta tayo sa base. Target mark. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike inbound. Pat na ako. Ah, tanga na. Ay, team kayo dyan. missed. Tao dito. Down pa ako men. Kampe sila dun. Paano nyo nalaman nandun? Puro headshot yun ah. Kita mo yun? Paano yun hindi pinakita? Daming hacker. Kampe pumatay sa akin. Kailan nandun tayo? Nakasumama. Pero meron dun sa drum. Nahabol tayo yun. Kailan nandun tayo? Nakasumama. Pero meron nahabol tayo. Kailan nasa tangke. Yun oh. Yeah, I need some. Mark on the grid. Let's go. Mark on the grid. Let's go. Kalaban dito. There. I got movement. Isa lang ating kalaban dyan. There. I got movement. I found this if you need it. There. I got I movement. found this if you need it. Kami diretso loadout tayo dito. Tara, tara. Gracias. Wala. Isang team pala dito. Okay. Well, Di ako pinush men. Dalawa sila men. Pagsakan ko na yung Scabby ah. sige. Ito
mo mag-drone ako eh. Objectives updated. Move to the next location. Ayun na. Tamba. Hindi ko na sa'yo. I got movement. Pa ako dito sa lobby. Kaya dito na lang tayo bumili, men. Segway tayo dito. Plunder here. Might have what you need. Uy, May kalaban kotse sa sila. may ano. Light vehicle over here. Habang busy sila. Yes, tayo. Kaya ang loadout sa akin. Kalaban dito kanina. Great mark. Tapos, Let's tapos. move out. Enemy helo. Loadout drop headed your way. Ah, nandito. Lapit. Contact. Anybody need this? Eh, may kalaban sa akin. UAV overhead. Habol Gas lang. is closing in. Relocating the safe zone. Body armor here. May sumusunod sa akin eh. Meron. Meron. Hindi ako dito. Plunder here. Might have what Friendly you need. UAV overhead. May loadout dito. Mark on the grid. Let's go. Set command. Ano yan dyan? Friendly loadout drop on the way. Meron kanina footsteps eh. Sumusunod sa Armor akin. pa. Mag-post ka. Pinabagsa nila yung supply ano. There. I got movement. Papera, men. Loadout sila ngayon. Movement. Wait. Disregard. Finish yung box kaya? Ito. Bili ako ah. Ito. Ano, bumili ako. Dropping. Oh, may kalaban dito. Enemy dropping into the AO. Pili ka pa. Ay, dito may loadout kasi dito. Oh, meron. Dinama ako na. Dito, pumasok. SMG over here. Meron din doon. Contact. Dalawa sila. Enemy UAV overhead. Saan, men? Losing ground. Basag. Putang inang bilis naman yun. Dalawa. Ah, sa likod ko rin. Sa ibang punto. Meron pa doon. Sandwich tayo. Sandwich. Paligid. Naka-ghost ba yan mga yan? Magkabilang po siya. Dami kahit saan ako tumakbo. The fuck? Uy. Yari. Wala siya no? Wala si Dubi. Yo. Yun no? Dami kong double XP oh. Para nagagamit. Naipon ano? Ipon.
redeployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldiers incoming. Setting. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I found this if you need it. Contact! Wala yung orange. Uy, ulawal lang yun. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. I'm taking fire! May isa pa dito, Jera. Moving. Wala na. Get on the roof. Then nigga. Enemies in the area! Jera. Yeah. Ayun. Heading in. Get ata pababa. Be advised, your teammate got their arms this time. Nag-reload. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Yan yung may ibang team. There, I got movement. Wait lang, Jera. May third party ka. Enemy UAV overhead. Hindi tumatama yun. You're in the gulag now. Fight to earn Fucking redeployment. bitch. Time for a bit of exercise. Bano.
have a go at these bastards while you're waiting. Give them some choice words and smash their mugs for the well-placed stuff. Naka-mount ang pulikat. Abang. Pay attention. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Here, regroup in a safe zone. Your Camping ass teammates got bitch, their ass yo. kicked. Their RTB Man, get up the damn and corner, bro. It's up to you now. Enemy UAV overhead. Vendor here if you need equipment. Oh, there's the third. Loadout drop inbound. Oh, load up third. Assault rifle here. Oh. Oh no, money. Abang. Rifle here. Oh. I go for no money. Abang.
Nakamute pala yung mic ko. Ako ba yung host o? Ay, mamatay. Oh, si Koy Koy. Wala to. Nakamute pala kanina. Pala namatay ako. Nakamute. Nabigyan na. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ay, Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Targets are up. Supply box identified. Objectives updated. Move to the next location. Enemy team is tracking your position.
Munition overhead. box. May munition box ako. Nice. You're nice indeed. Oh. Oh. Reloaded. Updated. Move to the next location. Layo. Lagi. Uy. Bubas. Uy, selfie. Spare medical if you need it. Pursued. The bases. SMG over here. Lodi. Hold up. Let me get your man. Lodi. Ano ako Enemy dyan? UAV overhead. Friendly UAV overhead. You've got a loadout drop inbound. Ammunition box na ako. I got movement. Nice. Pwede ka na. Uy. Is a sign. Ito, pang selfie niya. Plunder gas here. Ito pang UAV men, oh. Cash on the ground. Enemy UAV overhead. Bumaba dito. There, I got movement. Layaran niya. Layaran. Yan na. Labi na rin na kanino. Alis pa. Gas is closing in. Device spotted. Enemy UAV overhead. There, I got movement. Polluted ah. Mammartek. May kalaban sa Scabby men. Kalaban sa Scabby. Ano ba? Safe. You lost the enemy trackers. Ayun sa labas. Oh, Enemy dito. UAV overhead. Oh, Men sa labas, dalawa. Enemy UAV overhead. Friendly UAV overhead. nasa garage lang. Isang down. Tara, rush. Basag na isa men, basag na isa. Warak-warak na yung lahat. Dito ako sa kabila. Reviving. Nice. Teamwork. Kala ko patay. Nakadapa pa. Does anyone need this? Ayun na. Sniper. Third party. Saan manggagaling? 49 meters. Ah, may okay. Sa recon likod, na sa likod. side. Ah, sige, Recon sige. bound. Recon bound. Looping, bale. Dalawa men. 44. Down ba? Nice. Dito yung isa. Ah, sinarado. Pwede nang i-push. Ah, hindi na. Yung Scabby. Yan, binubuksan ulit. Enemies in the area! Second floor sila. Scabby. Dalawa. Lumalayo na. All supply boxes found. Solid work. Ayan. May na-down na ako dito. Ah, Mark on the grid. Let's go. pinapalusot.
Uy! Saan galing yun? Ah, sa kanan. Gaganting sila yun dun eh. Ito patay sa Tan ako. Gulag now. Fight to earn redeployment. Fight's ready. You can always have a go at these bastards while you wait. Give them some choice words, especially amongst for the well-placed stuff. Patay oh. Your But teammate got no. proper sorted. We're sending them home. Fight starts. You win this fight and you return to the front line. But if you Per lose, pistol. you're done here. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment. Mga talon eh. Talon pa. Station ka. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ang scary. Your teammate is redeploying. Stand by. down. Location marked. Let's move. I found this if you need it. Kalaban nga lang. Loadout drop headed your way. Loadout drop. Pala Tatlong loadout. box. 4 box. Apat? Hindi na. Oo. Yolo. Yolo. Dito may ano dito sa may TV station kunin ko. I found this if you need it. Loadout ka na. Maglo-loadout. Ay, binabaril ako. Supply box identified. Target location now. Etang, ano mo? Bobo eh. Akala ko ano? Tawag doon. Auto tong baril na ginamit ko sa kanya. Ito. Burst lang pala. Nakaloadout ka? Oo. Objectives updated. Move to the next location. Kaya na ako ngayon. Tara na dito. Kunin ito. Kunin ko ito. Walang kalaban dyan? Meron. Ayun. Pagkakuha ko to, pwede ko nang bilhin siya. Habang sila. Objective location. Bilhin ko lang si... Habang dito. Loadout na. Ay, may kalaban pala kay ano, Master Baby. Sayang. Ano yun? Yeah, pwede mo nang bagsakin. Sama. Man. 180. Kunin mo naman. Dalawa na sila dun sa loadout. Taas pa ako. May taas. Ah, sige. Dalawa sila dun. Ay, bumagsak pa. Contract complete. All supply boxes located. May ibang kontra. Uy, na-snipe ako. Tanginang yan. Lupit lang yun. Saan yung galing? Saan ako bibili, men? Contact. Na-snipe pa nga.
Tardubi. Palibot. Kunin mo yan? Dami na eh. Loot na lang tayo ng 2K. Ito, Mino. May natin ko saan dadala. Clock's ticking. Get to the target. Kunin mo muna yung loot ko. Marami doon. Wag. Ano to ba? May kalaban, may kalaban. Coming vehicle. Kailangan dito. Contract is complete. You're clear for higher pay. Uy! Ay, kasi siya. Pwede pa siyang bilhin, di ba? Hindi na orange. Landa lang ako dyan sa'yo. Hindi na yellow yung cart sa'yo. Hindi. Ito lang pala. Ayoko nun. Isang beses lang pala. Drop ako dyan, may pera naman ako. Sige. Ako nga pala, no? Gas is moving in. New safe zone located. Yo! Yung Kulang ba? 300. Parang binaba ko lahat. Ay, bigyan ako plates ah. Ito plates ah. Dito sa LP. Di pa ang daming contract pa dito. Mga bounty. Bounty road. Suited na ba man? To a place. Walang gulong. Walang gulong. Lang sa laban. On the mountain target. Sort them out. Got gas moving in. Sa atin lang Enemy ata ito. UAV overhead. Oo nga, wala eh. Boneyard. Yan lang ginalaw eh, no? Naka-selfie pa. Tara, UAV oh. Ay ano, loadout. UAV. Sa likod ah. Yan. Moving. Ay, meron pala ito. Cash on the ground. Vagina. Tao dito sa kabila. Papa na dito sa loob na ano. Boneyard. Uy. Kilods. Popping. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Mamamatay ka na ba? Ulit? Sakto. Kobe. Pinate yung aeroplano. Bakas. Post na ako. May truck. Dalawang vehicle papunta dito. Enemy UAV overhead. Papuntang buy station. Napunta sa'yo. Ngayon na sa'yo. Na sa'yo. Ay! Hindi ko yan makita. First day of the game. Ay, hindi pala. Kala ko ibang team.
Uy! Bilis, ano? Balik na sila doon. Punta ko yung storage. Diyan na sila. Grabe, lightsaber. Piling ko na yan, gastos yun. Copy. I'm on it. Lightsaber. Tuloy to. Uy, Uy, sayang. naabot. Makuha yung... Gas is closing. Get to the new safe zone. Uy, yung gas. Kayan ko, sige. Gapang ka, Koy. Time expired. We lost the target. Gapang ka. Lumaban ka. Manang gatekeep sa inyo eh. Patay yan. Dito mata. You're the last one in. Finish the job. Dito matama ang putang labi ko na. Anyone need this? Uy! We lost that Mabit yung pangin. Mabit sa ano? Sa puno. Meron to. Yo, yo, yo. Yo. Di namin. Antok namin. Hindi ka na. Nako. Awen, di namin. Sige, Lods. Bukas ulit na, bukas ulit. GG. Sige, men, sige, men. Sige, dubi, men. GG, men. Sige, Lods. Sige, Lods. GG, men. Tayo. Titi nasa kalam. Sino ba yan? Hindi ko alam eh. Dito sa friends list ko eh. Nag-iba lang siguro ng pangalan to. Kaya... Malmalpasan. Tapusin lang daw. Sabi niya, malmalpasan bes. Pasam, sabihin mo. Palpasak lang. Ilokano din. Ano, duwa mo na? O hintayin na natin? Sige. Hintayin na natin. Okay. Kim, sabi niya, Kim. Dalawa daw sila eh. Yung. Sakto.
Ratakan niya oh. One besi. Paom. Ay, duo mo na siguro. Mag-invite naman yan eh. Sabihin ko na lang, mag-invite na lang pag ready na. Ukim. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Setting charge. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tagal na hindi nagtitrain eh. Punta rin eh. Nako, meron. Ano pinagpaparin na ako? Targets are up. Objective update. Ah, na.
Ito pala ako dun. Fight to earn redeployment. Dami dito. Dami. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Patay. You're heading back to base. Paping ako na ano. Right. If your team has the cash, they can pay for your release. Ikaw lang natira dyan. Oo. Baka dyan iba eh. Napunta pa sa yung bound ay yung recon ano. Pwede na natin ituloy yung recon eh. Pag ano. Oo. Bilisan lang. Kabili. Mag-invite na sila. Tara na ba? Sige. Invite kita. Invite ko lang yung ano. Sama ko. May mic kayo? Ipits. Saka lang. Yun. Tara. Pipits at saka titi. Tara. Yun no. May mic kayo? Yo, yo. Start nyo lang. Mga pangalan eh, mga titi. Buto, pipits. Dumi ng mga isip nito, mga to. Sobrang Plural pa si pipits oh. Plural. Saan napunta si pipits? Umi. Volta pipits.
Start na daw. Pipits. Dati. Away from controller. Pukaw na si Pipits. Oh! Oy, ba't Plunder? Ba, ano? Di ba Battle Royale? Back mo, ano, Pipits. Oh. Battle Royale. No. Nawala si ano. It's. Tampo na. Plunder lang yata ang gusto niya eh. Tampo na sa Pipits. Anong nangyari sa kanya? Bet mo ulit. Titi. Nagtampo na. Oh. Oh, nawala na. Wala. Wala rin mic yung dalawa eh. Saan tayo? Siguro, wala na. Ayaw nang mag-join eh. Ayun. Sasali daw? O 3 years na? Ah, meron ka isa? Sige, sige, sige. Tara. Ikaw na leader. May mic ka, Allard. Uncle Dre pala to eh. Si Titi na sa kalam eh.
yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Patay din siya. You saved my life. Bakbakan support. Low. Low. Oh, my mic. Enough practice. Time for the real thing. Si Uncle Dre ayaw talagang mag-mic, oh. Hindi na sa kalam. Si Titi lang ang malakas, eh. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe Pinyo zone. lang. Sunod-sunuran lang ako. Oh, yun, oh. Titi na sa kalam, oh. Malakas. I'll take it. Cancel that. Go! Panalo na to. Ano na yan? Palang sa atin. Enemy mark. Tirahin natin yan. Papatayin. Ay! Kala ko si Titi na sa kalam to. Sabi ko may pangalan. Nag-overlap pala sila. Isa pa. Tagging a bounty contract. Bounty target is up. Yung tropa niya. Tupa. Ligod mo. Stang down. Target appears on. Guard last. Ako na. Sige. Yan ko lang tong buhay nito. Yun, no? Target down. Sa akin yung pana ni Rambo. Got an assault rifle. Dalawa pa yun, no? Got an assault rifle. We're too late. They already ransacked the place. Got a sniper rifle here. Sa helicopter. Kaya loadout. Tara. Loadout, pare. May na. Tagging buy station.
Pera ako. Sige. Punta ako dyan. Buy station confirmed. Enemy dropping into the area. Dropping. Sa hangar. Enemies in the area. Uy! Tang Uy. ina paano? Contact. Posible. Friendly UAV overhead. Dami nila. 1 HP. Ito lang yung guys. Ay, Dalawa dami sila. pala. May nakita ko iba. Dami nila pare. Ano yan? Puro headshot. Lakas ng barrel niya. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. LC-10 lang ba yun? LC-10. Swerte naman ah. Fight's kicking off. Kupal yun You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their Nag-multiply head. sila. So is a well-placed stone. There's a fight kicking off. Self-sorted, you're up next. Hubusan ng bala. Oh, matay sila. Ay, kalap. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Listen up, soldier. Win here and you return to the front row. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Not over yet. Your team can still buy your release. Light vehicle here. Uy. Bilis na. '94 has like no recoil. I don't give a fuck. May nakapasok. May nakapasok. Hacker yun ah. Ano yan pre? Sa lobby. Pumasok nga yung ano niya eh. Yung mic niya.
warm-up. We'll be deploying soon. Kompleto na yung lampad ng mga ano. Manyak. Yun. Na, jacker. Tantu. Manyak squad, ano? Dropping into the AO. Manyak squad. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Yagis. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Kantot. Kantot na yung ano mo, ah. Tantu. Kantuti. Ito siya lang, kantuti. Kantot talaga. Kantiti. I'll take. Disregard last. I'll take. Copy scavenger contract. Contact. Ay, Clear to engage. Locked on. Firewalls identified. Marking location now. Susunod kanina. Engaging shooter. Dami dun eh. There, I got movement. Next objective located. Hostile dropping into the area. Watch the skies. hostile draping. Contact! Pangan ko tong scab. Enemy UAV May overhead. dropping. Amin kaya, no? Sighted on target. Next objective located. He's riding the scab, sabi niya. Enemy team is tracking your position. Uy! Ayun na, ayun na. Primary objective accomplished. All supply box inbound. Trek. Supply box ready for pickup. Ilokano, nakasap. Enemy UAV overhead. Enemy helo. Ito pala yung kalabang ko. Red na pala. Dito may kalaban ako dito. There, I got movement. Buy station identified. Armored. Pa-loadout na sila, bro.
for a chance to redeploy. Meron bangkay. Ah, shit. Closing in. Taking fire! Kalat pala sila. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. The fight's on. You're up next, mate. Get ready. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Your teammate got a proper story. Send it them up. Let's move out. Contract updated. New objective identified. Trophy system deployed. Siguro sila dito. Your dog shit, I'm coming back, bitch. Ah, salamat po. Over here. Armor here. Ammo box. Kato. LMG over here. Enemy UAV Copy overhead. cash drop. Ay, nasago. Beto na pala. Enemy UAV overhead. Pwede na. Box pa dito. Saan? Saan yung... Anyone need a gas Ito. mask? Plunder cash here. That cash is ours. Enemy UAV overhead. That cash is ours. May ammo box daw dito. Kulang pa? Kulang pa. So masyadong looted dito sa loob eh. Dalawa. May pera dito. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Dalawang loadout ah. Kulang. Dito, may kalaban dito sa akin. Lahat yung may isang loadout. Ito may pera na.
Movement! Cancel that. Copy cash drop. Trophy system is live. Ang UAV oh. That cash is ours. Sige, thank you. Friendly loadout drop on the way. Nasa loob sila. Uy, uy. Sa loob yung kalaban. Deploy. Friendly UAV overhead. Yan na. Corner na tayo. Nice. May ibang team, may ibang team. Sa taas, sa taas, sa taas. Paikot. Sa bubong. Ano yun? Number. Sayang. One in. Nasa bubong sila eh. Nasa loob sila. Yung iba. Ayun, may dalawang team pala yun. Kalaban pa. Dalawa nga. Uy, sabot sa ano. Titi lang malakas. Ano yun? Nakalam. um, Marking a supply run contract. forklift. Galag, ano? Copy cash drop. Yep, I need that. Ay, pangina. Sa bubong. Takas na. Pangay balo. Balik pa tayo loadout o ano balak? Tig mo na lang, sir. Kaya pa to. Loadout na kayo. Huwag na daw. Okay. Dalawa yung loadout ah. May isa pa dun ah. Dalawa nga eh. Saan tayo? Baka may lift pa dito. Ano pala? Yan na lang kayo. Recon na lang kayo. Hindi pa ako nababa. Tama, tama. Ay, sila eh. Dahil nakakabalik. Saan tayo?
Baka mo na loadout. Tara. Una yan, no? Tara, tara. Ang loadout dito. Dropper yan. Indicating waypoint. Anybody need this? Got some cash here. Sakto. Tara. Pwede na? Pwede na natin Yep, sa I need that. Basta. That cash is ours. Pwede na, pwede na. Kasi pang plate sa... Papang plate ka. Ayun na, ayun na. Ayun na. Takaw na buto is back. Ayun na, nasa kotse. Uy! Pasagod dito. Tapos lang. Oh, shit. Sabi. Sinada yung kanina. Pala yung ano. Over here. Isang squad yan ah. Ay dalawang squad. Magkaibang squad. Magkaibang squad. Kunin ko sana yung loadout ko eh. Kunin ko na lang yung king. Does anyone need this? Light vehicle here. Tingin kita. Okay. Tagal kasi mag-mount yung project. May nag-gatekeep sa ano? Dami sasakyan nakapark eh. Light vehicle here. Moving. Pintado naman nun. Dami dyan. Sa may ano, across the river. Give up na. Laban. May ginib up na yung baril. Yan, yan. Oh, Idudok shit. niya. Parang Papatay mo na naman kayo, Para no? kunyari patay ka. ayun o. Play dead. Ooh. Pwede lang magbabakla-baklaan eh. Survival skills.
sharp out there. Nadapa pa yun ah. Nadapa. Kitang-kita ko. What the? Sa gitna mag-play dead. Mag-play dead. To the left, keep the pressure on. Clutch game sana. Flat sa ano yun, no? For 4 ba? 4, di ba? Hmm.
At West Coast University, you can earn your master's degree in nursing online. WCU offers 6 different tracks, ranging from family nurse practitioner to nurse educator. Find the path that's right for you. To get started, visit westcoastuniversity.edu. WCU Get cannot yourself guarantee sorted. employment. We'll be deployed shortly. Introducing the Lowe's. Started, visit westcoastuniversity.edu. WCU Get cannot yourself guarantee sorted. Enemy soldier incoming. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Does anyone need this? Acknowledge waypoint forward. Acknowledge you found it. Clear that. Get to the rock, guys. Enemies in the area! All right, lads, get it done. Bounty target down. Get it done. Bounty target is down. Well done. Meron dyan, Mr. Dobby. Down si Rambo. Nice. Yan, pumasok dito. May ikot-ikot yun, oh. Pwede na loadout, oh. Ay, walang buy station, oh. Tagging buy station. I'll take it. Enemy helo! Ano ba tong pana? Di ba ano yun? Ay, parang ano? Pagdawin, oh. Parang airstrike. Deactivate mo. That cash towers. Ay, kailangan hawakan. Parang airstrike, precision airstrike din. Layo pala ng bilog. Dito nila kinuha eh, dito eh. Moving. Wala, may update eh.
Mapa. Ay, sa'yo pala yun. Bounty target is up. Let's get it Sa done. likuran lang, oh. Got a vendor if you need gear. Tagging buy station. Marking target location. Gas moving in. Bounty target is down. Well done. Bala na lang to. Friendly loadout truck on the way. Need a gas mask? Does anyone need this? Uy, uy, uy. Sniper. Friendly UAV overhead. Nasa taas, pare. Marking target location. Allied cluster strike. Go, go, go. Pakidrive na lang. Plunder. Plunder. Tara. Go ba? Open na sila. Dami, ah. Gatekeep natin yung mga yan. Punta tayo sa loob. Pwede natin gatekeep sila dito sa orange. Uy, dyan lang sila. Uy, uy, uy. Tara. Ay, ako pala nagdadrive. Sorry. Uy, nakapabatiyan. Patay na naman ako. Ay, sorry. Engaging shooter. Moving here. Kala ko, gatekeep. Hindi naman gatekeep. If you survive, you earn your freedom. Fight started. Ako pala yung nagdadrive. Have yourself sorted. You're up next. Your teammate got a proper sorting. We're sending them on. Listen up. Dude, what? I didn't even see. If you lose, you're done. You're up, soldier. Reklamo. Go sort this fucker out. You gave him a proper sorting. Yan, pwede na nga Stand by gatekeep. for redeployment. Helicopter here. Does anyone need this? Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate's done in. They're returning to base. Ay, kinuha pa ang pucha. I'll drive. Hirap na lang ito. Drag nito. 3-point turn. Your teammate is redeploying. Stand by. Most wanted designation accepted. You're a target. Grabe yun. Ay, ayaw umatras. Palpak naman. Ayun. Ano na pala, nasa loob pala ako ng ano. Sabi, ayaw umatras.
Nagdaanan sa kanan. Ay, hindi pala pwede. Parkour. Tony Parkour. Does anyone need this? Your teammate has been designated as a high-value target. Yung pera. Guard them at all costs. Ay, nagugutom. Clutch game ulit. Load out, load out. Gas is moving in. New safe zone located. Layo ko naman. Chopper, chopper.
Anong chopper dyan? Gas is closing in. Ito. Hindi mo pwede to. Ito dito. Daan. Ayan na yung gas, tagi na. Kinuha ko na yung pera Ayan, dito. pwede. Tara dito. Sa may bintana. Sa bintana. Sa second floor. Sa kaliwa. Uy. Pakyat. So, ano yung gas Gas. Di ko nakuha. Kaya mo na. Tingin ako 500 pang ano. Bala. Ay. To. Bala na. Sada. Wala. Oh shit. Buhayin ka na lang namin. Recon na tayo, recon. Move to the next area and secure the perimeter. Nakakuha kayo loadout nyo? Ah, Hindi ko nakuha. ghost na. Pwede nang buhayin si ano. Tingnan ka para take. Primary objective accomplished. Recon intel secured. May pang loadout ulit. Ay hindi. May content. Mag-isa lang yata. Target location. Shooter. No, wait for forward. Ito, by station eh. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nakabaril. Scavenger contract located. Ay lang. Never mind. SMG here. Ito, pero. Enemy team is tracking your position. Mark on the grid. Let's go. Does anyone need this? Got some cash here. Flash nandiyan eh. Enemy UAV overhead. Copy cash drop. Copy cash drop. Gabi tayo. Pera. Drop plate. Dati. Got some cash here. Papako. Friendly UAV overhead. You're losing ground. Zero. Sige, sige. May tao dun sa green. Kalaban. Enemy UAV overhead. LMG here. Shotgun here. Supply box identified. Marking location now. Enemy UAV overhead. LMG here. Objectives updated. Move to the next location. Papahamak tayo na tong ano, scavenger ah.
Last pa natin mag-push na. 20 na lang. Nasa gitna na tayo. Walang bumabaril sa atin. Ayun na sa top. Meron sa baba. Gas is moving in. New safe zone located. Objectives updated. Move to the next location. Tara, bili tayo. Friendly loadout drop. Ay, tama oh. Hindi natin siya ng taos oh. Bilhin niyo muna si ano, bago kukunin to, Scabby. Para mas marami tayong pera. Contract complete. All supply boxes located. You've got Body gas. armor. Dates dito, Enemy apat. UAV overhead. Dito. Tako na sa akin dito. Get to the safe zone. Stand by for movement. Punta na Ako ako dito. There, I got movement. sa baba mo. Oo. Boom. Bumalik Dun, sa may ano. ayun o, nasa kabila. Moving. Loadout. Moving. Engaging shooter. Saan pero? Okay, lalabas yan. Drop pa dito ah. Wala na. Wala. Mark them here. Enemy soldier incoming. Gas is Ay, sa loadout, closing. sa loadout. Get to the safe zone. Dami. Dropping. May nag-drop sa inyo. Tangin yan. Bulag yun. Patay pa ako ni Rambo. May nag-drop. Ayan, may pa-drop na naman. May isa na naman. Kaya. Pasok pa yan. Ayan. Pare, wala akong gas, man. Ten to go. You can win this. Break. Yan, may kalaban. Uy, sa kanan. Saan tumatama? Meron. Medyo nasa kasi. Only 4 enemies remain. Unit. Oh, sa bubong ng ano ng store. Kabila. Okay. Moving. Disregard blast. Ay, nanauna ako man.
Rambo. Naka. Oh, shit. Pusi ang puta. Secure the win. Kota. Naka-riot shield from. Puro top 5 ah. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Ito na. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Kahit lang tetet. No. Sana all. No, kumakain ng teps. Eliminate all targets in the AO. Hostile dropping into the area. Watch the objectives update. Move to the next location. Objectives update. Move to the next location. 1 HP na lang yan. Teammates, they survive. Putang ina, nakuha pa ako nun. Seryoso. Tagal mamatay. Parehas pala kaming walang bala.
Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ah, puta, meron pa. Ay, shit. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight on. Good enough, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. You got your ass kicked in that one. We'll take you back to base. Alam ba? Not over yet. Your team can still buy your release. Nakalam ulit oh. Hindi niya alam. Movement! Cancel that. Rambo. Dalawa. Si Bruce Willis saka si Rambo. Pinagtulungan. Pinagsama Rambo at sa McLean. McLean. John McCoy.
Uy, ang taas. Oh. Yan. Nasabog. Harold mo. Tropa dyan. Friendly loadout drop on the way. Supply box is found. Solid work. Movement. Get to that. Gas is closing. Get to the safe zone. Armor here. Sana eh. Sana ba? Taking fire! Fine, I got you. Buy station. Vendor here if you need equipment. Light vehicle here. Hindi ako nag-load out. Tanga ko naman. Mali yung baril ko. Learn from the loss. Failure's a proper chapter. Puri. Meron pa sa likod. Kaya muna daw siya ano eh. For that. Hirap manalo na ngayon ah.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Capture contract marked. Engaging shooter. Play that. Taking a bounty contract. Eliminate all targets in the AO. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Enemy UAV overhead. Anybody need this? I'll drive it. So, Tagging by station. Engaging shooter. Disregard last. Hostile foot patrol. Hostile foot patrol. Kalaban. Location marked. Move up. Engaging shooter. Hoy! Damay ako sa ano, sasakyan ko. Uy, nice. Team wipe. Team Yes, as wipe. sir. Team as wipe. Pinasok. I've got you. Got some body armor. Low-light nila, oh. That gas is ours. Hindi nila nagamit. Buti hindi pa sila Nagamit sila. nakapag-load out.
Kaya layo siguro ng binato. Friendly loadout drop on the way. Tapos sa open to. Body armor, some body armor. Got some body armor. Ito pero, Ito na yung bounty. Plunder cash here. Ito na yung bounty. bumili pala ako ng plates ko. Contract type expired. We May lost madaming the place target. na, madaming place na. Oh shit. Plunder cash here. Bili ko tuloy na ako. Ay, wala na yung kotse. Na ano? Na-airstrike nung papunta ako dito eh. Oh, Kaya namatay ako. Nadamay ako. tara pasok na tayo. Tagging a bounty contract. Get to the safe zone. Yes, okay. Malapit lang. Malapit lang naman yung circle eh. Bounty ba tayo? First place yun. Kayo, pwede, Recon? Pwede rin recon. sorry, ikaw na lang muna. Does anyone need this? Wala yung daanan. Proceed to the marked location and secure the area. Aming ibon. Tiririt. Got mid-cal here. Got some body armor. Recon intel secured. Solid work. Does anyone need this? May truck doon. Bumaba. Ito. Stop. No. Wilco. Move to the next area and secure the perimeter. Pat nila, no? Moving. Promenade tayo, mananalo. On the move na yung truck. Got mid-cal here. Ako, nagka-glide. Umabot na yung paro. Loadout drop headed your way. Uy. One back. May king pa dun, ah. Contact! Gas is inbound. Marking Sabay new pa yun. safe zone. Ah, damn. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Punta sa taas. Dalawa ba? Ah. Loadout siguro siya malapit.
Nakalabas na. Sa labas na. Papuntang buy station siguro yan. Pupunta nga, buy station. Enemy UAV overhead. Copy that. Uy, sa likod! Sa likod, southeast. Ayan, southeast. Thank you. Uy, wala na tayo. Ano, hindi ka ma-pick up yung baril ko. Sighted on target. Basag-basag din yung king dyan eh. Ay, wala na. Please na. Oo nga eh. Pausaw kasi yung isa. May kalaban siya. Tara. Thank you, mate. Upa. Kasi ano nga na ano. Gas tower. Losing ground. Siya sumakay. Loob siya. Under hostile fire. Meron sa baba. Uy, sa likod. Sa side ko lang. Katabi ko lang. What the fuck? Dito lang tayo. Pasok sila. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Fight's on. You can Sneak practice attack your din aim ah. while you wait. Using your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed Ikot yung scope. iba. The fight's on. Uy, Get ready to fight. You're next. dali kayo dun. Yung mamatay. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective. Grenade out! Ay, doon pala sa kanan. You're back to not over yet. Your team can still buy your release. Watch out. Incoming.